Hello po. Ano, kailangan ng tulong? Garlic powder na siya. Kuha na siya. Pwede na, depende na sa inyo mga gusto niyo mga kuhaan magod siya pampa-imon, wala sa lalong, wala sa kuhaan. Hindi na siya ginger? Ha? Ginger ba dami? Hindi. Pwede po na siya dugangan.
siya ni mo ni mao ni ang first. Mao ni ang first birthday. Dali-dali na magpalit. Ito. Kamuti chi. Ilan na to kilo na ko an? Naghiwa. Di ba kay? Kay pula-pula kay. Okay na siya yung linggo. Wala na siya sa wala ka. Bugon pa ba niya ka? Bugon na ka? Ha? Na, pandali mo mga mother? Kaldero. Nina, Pagpuno mo din.